Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Annie, and I'm so excited to share this new video sa inyo. So, pasensya na guys, ngayon lang tayo nakapag-upload ng tutorial video kasi alam ko naman na sa mga past vlogs ko is yung mga ginagawa ko lang or yung mga lakad-lakad namin. Tinutur ko kayo dito sa Ormoc, which is yung province ko talaga. So, for today's video guys is i-share ko sa inyo kung pwede ba tayong mag-drop off sa mga courier natin. So, alam ko naman guys na may tendency na hindi tayo available sa schedule ng pagpipick up ni rider. But before anything else guys, if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka if may bago akong videos katulad nito. So, let's get started. Okay, so guys, may two options para sa pagpipick up ng parcel. And may times din kasi guys na if ever may emergency and then nakapag-schedule ka ng pick up ni rider is and hindi ka available, so hindi mapipick up yung items mo. So may mga ganyang tendency. Kaya may nag-ask sa inyo if meron bang for drop off or pwede bang i-drop off yung seller. So yes guys, meron. Yung courier na to guys is isa lang siya. So for Ninja Van, I think wala silang for drop off kasi alam ko wala talaga silang for drop off. For Gugu Express as well, wala guys. And then, pero kung outside Shopee is, I think wala din. Kasi yung experience ko kay Gugu Express is pick up talaga sila. So, kailangan mo talaga na ilagay yung exact location mo, exact address para doon nila ipipick up yung items and kailangan mo talagang mag-schedule. So, merong schedule sila na fina-follow. Example, gusto mong ipapick up yung items mo by tomorrow. So, yung date is June 21 and what time. So, ipipick up rin ni rider. But usually is wala talang specific time. So, pumupunta lang si rider sa location mo or sa address mo. And then, yung meron ding times na pag nag-schedule ka ng pick up pero hindi pinupuntahan ni rider yung items mo para i-pick up. So, nangyayari din yan. Kaya, yung iba is mas gusto nila na drop off na lang. Especially if may nearest na branch sa courier, let's say for example GNT, and then my nearest na lugar or my nearest na branch sa location nyo. So, ganun din siya. Like, same lang din siya with LBC. So, di ba sa LBC may two options ka, cash on delivery or cash on pick up. So, pwede kang mag-drop off sa any LBC na near sa location nyo. So, for today's video guys, isa lang yung nag-aalaw ng for drop off and si JNT lang po ang nag-aalaw ng for drop off. So, ipapakita ko dito sa screen. Meron siyang two options, either drop off or pick up. So, ang mangyayari guys is once nag-place na ng order si customer, na-place na niya ng order, and makikita mo na sa dashboard mo, which is pakita ko dito sa screen, na meron ka ng for shipment, you just need to open it and check details. So, kailangan mong i-check yung details and i-ask ka either you want it to be picked up or drop off. So, kung gusto mong i-drop off guys and my nearest na GNT branch sa location nyo is you just need to click the drop off. So, yan, i-click nyo lang yung drop off and then i-prepare nyo na yung items nyo. So, once na-prepare nyo na yung items nyo, kailangan mo lang pumunta sa any JNT na location. So, kailangan mong pumunta sa kanila. And then, remind you as well guys na kailangan din sakto yung details ng information ng product. Kasi yung nangyari sa akin guys, pagpunta ko sa branch is, kasi yung items ko is malaki siya. And then, yung information pala or yung product details pala ng products
na in-order ni customer is hindi tama yung weight and then yung sizes ng product. So, kailangan ko siyang i-change, i-update. So, kasi pagdating ko dun sa GNT, mineasure nila and winate nila yung item. And hindi tama sa product listing ko. So, hindi siya pwede. So, yung nangyari is, binalik siya or hindi ko siya napadala within that day, and then so sinabihan ko si buyer na ika-cancel ko na lang yung order niya, and then i-edit ko yung product information, and then pwede niya niyang i-place yung order. So after nun, tama na yung weight, tama na din yung size ng product. So, na-process ko na siya. And then, pagdating ko sa branch, sila din yung nag-print ng waybill. So, hindi na ako nag-print ng waybill dito, guys. Kasi before, nakapag-ask na ako if sila pa ba yung mag-print ng waybill. So, maganda kasi sila pa yung nag-print ng waybill dito sa location namin. But, yung ginawa ko lang is, screenshot ko yung waybill sa phone ko. And after nyan is pinakita ko sa kanila, kinuha lang nila yung order number, and then chinek nila sa system nila, and doon nakita nila yung order, and then yung waybill is print din nila. So I think may ilang days lang, guys, na I think 6 days lang na pwede mong i-drop off yung item, kasi pag beyond na siya sa 6 days na binigay ni Shopee is mawawala na din siya sa system ni JNT. So reminder lang, guys. So kailangan pag nakalagay yung date, kung hanggang kailan mo pwede ipaship yung item, I suggest na mag-stick kayo sa date, kasi may tendency na pagpunta nyo doon sa JNT, pag magda-drop off kayo is mawala na yung waybill. So kailangan nyo na namang ulitin, kailangan na namang i-refund yung payment na binayad ni customer, especially if hindi cash on delivery. So, yan. So, yan na yung kailangan yung gawin. Just make sure na tama yung information, and then tama din yung product information nyo para at least hindi kayo makaproblema if i-wait ni JNT yung products nyo. So, pag naman, guys, kasya sa mga pouches nila is okay lang, but pag malaki yung mga items nyo is wini-weight nila, and then kinukuha nila yung sizes. So, yung matatanggap mo once na mapaship na yung items mo is yung matatanggap mo galing kay JNT. So, at least meron kang copy. Yan, para ma-check mo din sa Shopee account mo yung tracking ng items. And then, ito pala, guys, yung mga sizes ng pouch ni JNT. Don't worry kasi bibigyan ka ni JNT ng maraming pouch. Yan, ito yung small size. So, pagka siya dito is hindi na siya wini-weight or kinukuha yung size. Ito naman yung medium size. And ito yung large nila. So, dito sa location namin, guys, sila pa din yung nagpa-print ng waybill, and nagbibigay din sila ng mga pouches. So, depende kasi yan sa location. May mga location na kailangan ikaw na talaga yung mag-print ng waybill. But, so far, dito sa amin is sila pa naman. So, at least, hindi pa talaga ako mauobliga na bumili ng printer. But, for sure, I think siguro, by next year or ilang days, months from now, baka i-change na din nila. So, meron ako ditong printer, but yung maliit lang. For the meantime lang muna, guys, kasi hindi pa ako nakakabili nung yung malaki talaga na printer. So, guys, yun na yung process na kailangan gawin. I hope na nakatulong tong video na to. If you have concerns, clarifications, you can comment down below. Binabasa ko yung mga comments yan, nagre-reply din ako. So, if you have further questions, don't hesitate to comment down below or message me sa mga social media accounts ko. Yan, yung mga social media accounts ko. Pwede nyo din akong i-follow kasi usually sa mga social media accounts ako nag-update. So, I hope na makatulong tong video na to, guys. Don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka if may bago kong videos katulad nito.
So, thank you so much. See you on the next vlog. Bye, Anniloves!